So ayun, ang layo ng tinravel ko para lang sa ATM. Hindi ko kasi alam yung ruling sa mga ATM eh. Isan kasi ano ang tawag doon, pagka hindi atak ka supported ng bank ATM, may extra charge. Magkano rin yun? Minsan yata 16 o 20, magkano. Eh ayaw kong makaltas or ay ba't ganito to? Ba't may hard waters? Anong pinatong ko ito? Ano kayang pinatong ko ito? Ayoko may butal kasi yung pera ko. Pagka kasi mabawasan, makakaltas na yung amount. Kaya gusto sa fee. Meron pa isang BPI doon sa kabila. Ito, luma na rin itong ano, itong building na ito. Nagpa-pop ang aking dashboard. Mas ganito dati sa Toyota. Kanino nga aso to? Na dito, pumunta dito walang traffic eh. Punerarya rin dito, Indio, kung tagal na yan. Naalala nyo pa yun dito, yung tapat ng ano, punerarya Pangilinan yan, yung tricycle, ano ngayon. Punerarya din dyan dati. Diyan binuro yung lola ko nung namatay siya. Doon sa kabila yung natibag na. Ano kaya to? Train. Ayan, ito ulit yung ano, release ng tren. Dito may crossing na symbol dati. Oh, wala matong gasoline station dati eh. Bibili pala ako ng oil. Wala ang bayad. Kala ko pet shop din. Dumaan dito na lang. Parang baka pikot-pikot pa ako. Ang init na nakabote ha.
tatawid. Ano muna tayo?